Kinagining ipampo ng anak ang po ni Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayabak kay kaingan po, at king sa araw pong ito ay ating ginugunita ang dedikasyon ng Metropolitan Cathedral ng ating Archdiocese. At ito rin ang araw ng pagtitipon ng lahat ng ating mga youth dito sa ating parokya. Kaya ito yung Paris Youth Day. Kompleto na ko kanyan. Deng Piyut, represented nongan, Balang Chapel. Yan. Kaya isama po natin sa mga panalangin ang mga kabataan natin. Bata nga bebeng matampangganap ngayon, ikaniting kapag masusyan, si siyantala parang kasalanan tamot, anyaran pamilunos na't kapatawaran ng hapong gina. Ginong Yesus, ikay mayupayang Diyos at prinsipi ning kapayapan, Ginoo pakalulo. Ginong Yesus, ikay anak ng Diyos at anak ng Maria, Kristo pakalulo. Ginong Yesus, ikay Diyos, may katawan tao at ningning ningib pa, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, inaos ming kaya kang balayan, ban maging banal mong iglesia, kaya tiking yato. Luguran da ka sana, ring sablang makatipon king lagyo mo, parangalan at tukyan painturo, king biyalang hangga, king kayaryan na pengako mo. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibad, king libro ning propeta Isaias. Antikeni ing sasabianing Ginoo, tuntunan yu ing katuliran,
Mirapat dapat kayo king matulid. Uling malapit ng datang ing pamagligtas ko, at malapit ng mipakilala ing katuliran ko. Ding sablang dayuan amaki pamalen king Ginu, bansamban ang ponlugurande ing lagyo ning ginuna, at sumuyo la kaya. Ding sablang gumalang king Sabat, at ere labagan king makanano paman, at tupad mitmong katapatan king kakong kasunduan. Deti pawa ko lang idala king banal kong bundok. Amano ning Ginu. Muntatamong mitmong tula king balening Ginu. Karagul ning tula ko, inyang ding kayabe ako, ngara ka na ako. Tara, muntatamo king balening Ginu. At ngeni, makatuklo na la ring bitismi. Kilub ding pasbul mo, o Jerusalem. Jerusalem, amita lakad antimong syudad na, syudad abelangkas ng dili na, karin lasasa karing tribu, ding tribu na ning Ginu. Alang-alang karing kapatad ko at kakaluguran, sabyan kong matimid, ing kapayapan manatili kaya kayo, alang-alang king balening Ginu, a Diyos tamo, aduan ko ing kasaplala mo. Ika ing Pedro, at baboning batong iti, karin ke italakad ing kapulungan ko, agyang ding pasbul ning Hades, ela manyambot laban kaya. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang sanwan. Malapit naming Pasko daring Hudyo, inyamin tayo Jerusalem, Jesus, disnanala king templo ring magtingdang baka, tupa at pati-pati. Ading maglibek walta akarin pakalukluk. Ginawa yung pamalugalubid at tinabinongan king templo ring magtinda, pati na ring tupat baka. Pinyambulat na ring kwalta ring maglibe sa lapi at penwag din karalang lamesa. Nga ng Jesus karing magtindang pati-pati, ilakoyo laketi rin, gagawan palengking balian ng ipako. At taga nakaring kayang alagad, sasabihan ng kasulatan, impamagmalasakit ko, para king balemo, balamo api, amikakaluko king puso ko. Uli naniti, ring Hudyo, kitang dakaya, nanong tandang pagmumulalan, inggawan mo. Ban apakit mo kaya kami, king ating kang matulid, dapat kaniti. May kiba si Jesus, la sa kanya iting templo, at kilub daring at lungaldo, italakad kayong pasibayo. Ngara kaya ring Hudyo, may gaway iting templo, kilub ning 40 at 6 mabanwa, at ikay talakad may kilub na mo ning at lungaldo. Dapat yung templo, amanwana, yapin ng kayang katawan. Inyay niyang sinubineng miye, aga nakara din kayang alagad,
king sinabi ni iti, at may niwalalaking kasulatan at karingamanong sinabi ng Jesus. Ing mahip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Special po sa ating mga kapampangan ng araw na ito, pero dapat bukas pa lang ang dedicate o dedikasyon, pagkatalaga ng ating katedral na at alam po natin ang katedral, siyang pinaka-sentro ng ating pananampalataya bilang mga kapampangan, ang pinaka-sentrong simbahan, no? Kung saan nakaupo ang pinaka-pinuno natin, ang Arsobispo. No? Kaya ito po'y tinatawag na katedral. Katedra, ibig sabihin seat or upuan. No? At mahalaga po yung katedral kasi ang katedral, ang upuan ng pinakasentro ng pamumuno ng isang arts o diocese, no? Ito ang bumubuklod din sa iba pang mga katedral, no? Iba pang mga simbahan na ang namumunay ay ang archbishop, no? Kaya ito po'y nagpapakita ng pagkabuklod-buklod ng lahat ng mga Katoliko, no? Pagkabuklod-buklod ng mga pinuno ng mga Katoliko, no? Kasama na po ang ating Papa, no? Alam niyo po ba yung Papa siya yung Archbishop of Rome, no? Pero sa siyang parang pinakapinuno ng buong simbahan, siya yung Archbishop ng Rome, no? Kung paanong si Archbishop Dong ay Archbishop of San Fernando, si Pope Francis ang Archbishop ng Rome, no? At ang kanyang katedral ay yung St. John Lateran Basilica, no? Ayan, no? At ang siyempre ang katedral natin parang siya ang pinaka mother church natin, no? At ang mga anak ng katedral ay ang mga parokya, parish churches, no? Yung mga parish churches naman, yung mga anak niya, yung mga kapilya, no? Kaya para pong yung katedral ang nanay, mga parokyang simbahan, ang mga anak, at ang mga kapilya, mga apo, parang ganyan. No, kung titignan po natin sa isang pamilya. Kaya ganyan natin pinapahalaga ng araw na ito, ang pagkatalaga ng ating katedral, pag-dedicate. At ito po'y dinedicate in the name ng Our Lady of the Assumption. Doon nung una, unang ito'y dinedicate ay kay San Fernando III, the King of Castile, no? Kaya San Fernando Cathedral. Pero ngayon ay tinatawag na Metropolitan Cathedral of Our Lady of the Assumption. In 1998, it was rededicated to Our Lady of the Assumption. At ang mga katedral po, tulad din itong mga churches natin, para sa atin mga sagrado at banal na lugar na kung saan nakakatagpo natin ang Diyos, no? Ang Panginoon. A place where earth and heaven meets. Kaya sa simbahan ay dapat ang maramdaman natin dito ay presensya ng Panginoon. Ito'y dapat ay turing natin tunay na sagrado. Kaya para sa atin, dito natin pwedeng makasama at makapiling ang Diyos. Kaya ganun ang mga simbahan natin ay ginagalang natin at nire-respeto. No? Kaya dito sa ating ebanghelyo, ito yung ginamit para lang ibalik ang ating pagrespeto sa lugar kung saan nakakatagpo natin ang Panginoon. No? Sa mga unang Kristiyano, yung mga simbahan ay tinawag nilang bahay ng Panginoon. Domus Kyrios, Kyrios Domus, bahay ng Panginoon. At dapat ito'y makita natin bilang bahay ng Panginoon, bahay ng Diyos,
na kung saan tayo rin ay welcome, tayo rin ay kasama. Kasi sa ating pagkabinyag, inampun tayo ng Diyos bilang mga anak niya. So ang bahay niya ay bahay din natin. Kaya dapat igalang natin lahat ng itong ginawa natin para kung saan makapiling natin ang Diyos sa bahay niya, pero ito'y mga bahay din natin. Kaya kayong mga kabataan dito, huwag niyong gawing sinehan ang mga simbahan natin. No? Kasi ngayon mga bata, habang nagmimisa, nagmimerienda, no? Nag-i-snacks, umiinom ng soft drinks, kumakain ng burger, no? O kaya kumakain ng candies. No? Alam nyo, nung kabataan kami, yan ang isang no-no sa simbahan, ang kumain. No? Kasi pag kumakain na ganon, parang ginagawa mo ng kusina o ginagawa mo ng restaurant. O higit pa doon, yun nga, habang nagmimisa, parang sinehan. Dapat ibalik natin ang pagtrato natin ng ang mga lugar na ito'y sagrado. No? Ika nga ng pen, huwag niyong gawing palengke. No? Hindi ito palengke. Kuminsan sa atin ngayon hindi na tayo tumutulong maglinis ng simbahan, dinudumihan pa natin. Ito din ang pagkakaiba sa mga unang mga Katoliko, ng mga unang Katoliko, kusang naglilinis ng simbahan. Sila nagbo-volunteer para magpunas, magwalis. Ngayon, ang mga Katoliko, nagbo-volunteer para dumihan ang simbahan. Iba na. Kaysa linisin ang simbahan, dinudumihan ang simbahan. At noon, ang ganda lang pagkumpare, no? Pagsimbahan dapat tahimik. Ngayon nagiging lugar ng marites. At maingay na rin ang simbahan kasi dahil sa mga cellphones. Bigla na lang magdiring yung cellphone. Na dati, wala naman mga cellphone. Dati yung unang nanggulo sa mga simbahan na maingay, yung mga motorsiklo. Pag dumaan, maingay. Pero ngayon, sumasabay yung mga cellphones, biglang magri-ring. Pero siguro hindi lang yung pagri-ring ng cellphone. Kundi habang nagmimisa, habang sa simbahan, hindi naman pala nagsisimba, nagse-cellphone. At dito nasisira ang kabanalan at kasagraduhan ng simbahan. Ang mga simbahan inaayos natin, pinapanatiling malinis, hindi lang para ito'y pagbibigay ng galang, kundi sino man ang pumunta rito ay magkaroon ng pagkakataong madama ang presensya ng Diyos. Alam niyo, ito yung pagkakaiba ng mga kapilya natin sa kapilya ng mga ibang sekta. Kasi meron tayong pagbisita sa mga simbahan to pray, para magdasal. Sa kanila parang lugar na lang ng pagtitipon. Pero sa atin, meron tayong pagbisit sa simbahan bilang isang debosyon. Actually, meron pa tayong mga pag Holy Week, meron tayong pagbisita, church visitations. At kahit na hindi Holy Week, meron tayong mga kapatid na ganyan ang ginagawa, nag-church visits. At hindi lang para mamasyal, kundi para magdasal. Na nakakatulong yung paglipat-lipat na naman ng mga simbahan na may iba-ibang ayos at itsura para makapagdasal.
Kaya ganyan ang mga simbahan natin, pinapaganda natin. Inaayos para matulungan tayong makapagdasal at maging malapit sa Diyos. Ito po bang simbahan natin sa Mexico ay maganda ba? Tignan nyo nga simbahan natin. Maganda ba siya? Hello? Maganda ba simbahan natin? Ha? Sigurado kayo? Narinig ko yung isang homily ni Bishop, Archbishop Socrates Villegas. Alam nyo, kung anong mas maganda raw kaysa sa mga simbahan. No, halimbawa ito, sigurado kayo magandang simbahan natin? Sabi niya, mas maganda ka dyan ay kayo, tayo. Mas maganda kaysa sa mga simbahan na ang nagtayo ay tao. No, ang gumawa ay tayo. No. Kaya sabi niya, ang mas magandang simbahan ay tayo, mga tao. Kasi ang gumawa sa atin ay ang Diyos. No. At hindi lang ito, lugar na ito kung saan nakikipagtagpo ang Diyos. Nakikipagtagpo ang Diyos dito, sa puso natin, sa buhay natin. Kaya sabi nga, kung gusto mong makapiling ang Diyos, manahimik ka lang dahil yan siya'y nasa puso natin. Kaya marapat lang na hindi lang ang physical na simbahan na ito ang ating linisin at igalang, kundi igalang natin ang ating sarili, ang buhay natin. Kasi sabi nga, we are the temple of the Holy Spirit. At sa buhay natin, sa puso natin, nakikipagtagpo ang Diyos. Kaya kayo mga kabataan, sana igalang niyo ang inyong sarili, igalang niyo ang isa't isa. Kasi tayo'y mga templo ng Banal na Espiritu. Simbahan kung saan ang Diyos ay nananahan at nakikipagtagpo sa atin. Amen. Ngayon ay ating idulog ang mga kahilingan natin bilang magkakapatid, bilang templo ng Banal na Espiritu. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, panwanan mo ang kapayapaan, dingkekang templo. Para ka ring sablang pisamban, king mabilo gayato, maging lugal no sana, ning pamanalangin, anong nuring tao, manakit lang kasngawan, karing karelang kaligaligan, at kapayapan, karing karelang kapagsubukan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sakristan at Knights of Blessed Sacrament, parati rasan ng panamdaman, ing pangayatsuna ning Ginoo. Karing kaya katang pisamban, at ipakit da ing kagalangan kaniti, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring babaying misasali, king karelang laman, manakit lasanang marangal at tapat ayobra, at akam tandang pasibayo, ing karelang dignidad anting tao, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, parati tasanang ating kamalayan, king mabieta mong templo ning Diyos, at manakit tamong malalamatula, kaniting kamalayan, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan.
Iba, katman mo ring kekang templo keng lugod mo. At ipagkalubusa, ing kekang saop, karing sablang mamaus keka, king kasal pantayanan. Iti adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting kay kami ngayon, ikesa nang misilusulo kaniting sakramento, akamtan ming biye, at upayang pangako na, at tanggapan ming pakibat karing kay kaming pananangin. Tiyadan miking kapamilatan ang Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Tunepin, karapat-dapat at matulid, ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya. Ing bale mo metong yang bale ning panalangin, at king pangatsu mo magagawa yang metong alugal ning kanwanan. Pagkaluban mo king kalam, makanyan-kanyan, bantala ka jing templo ning kekang espiritu. Iyubuging kayang legwan king kabanalan ding biyeme. Ing kekang bale ning panalangin, pangako niya naman ning iglesia karimbanwa. Inglugod mo sa sadyaning kaganapan ng kekang iglesia kiti sulip para king kekang kaligayan. Iglesia nga lang dungi sa tapat ng esposang Kristo. Ing matula ng induning meto nga maulang kapulungan ding santo.
Ulinita ka beri sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lug, king pamaylasat kamatayan, kinuha na yung tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sinabinyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidahon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasiwayang pasalamat kaya ka. At binyin ning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kana akong daya, ning daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Natanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi ipa, ing kamatay na pamanyo bina, may biye ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ng biye, at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, o ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato, ban beganap yung ilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, ading sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya langanga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kay kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Apamintuking amayan talapangabo sa mibuking banal ng turong at amang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Anting may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan kaya kanya. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, minalako king kasalanan ning yato.
noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Inuek matampang tanggap kaya ka, dapat sa tesmeng amana mo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, gagam ng metong atanda ng bayo talangang Jerusalem, ing iglesia mo ketiking yato. Kapamilatan ng pamakirake, may ganiting sakramento, maging templo na kesana, ning kekang pangayatsu, at pipale-bale ning kekang ligaya. Itiadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At ang ginoo, mantabi kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may pahintutu, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, may arining kaya katang kapag masusyan, o may taning paligay ng Diyos, kapamilatan din kaya katamong pamibiyebye. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras. Gandang araw, maraming salamat.